Mula sa tatlong tindahan bago ang COVID pandemic, isa na lang ang natitirang pwesto ni Luisa. Humina na nga ang bentahan, napapaliit pa lalo ang kita niya ng buwan ng Meralco bill na abot sa 5 to 6,000 pesos. Dahil masyadong malaki po ang nakukuha ng kurinti. Negosyo man ng mga bahay, tataas pa ang bill dahil sa dagdag na 2 pesos and 15 centavos per kilowatt hour sa singil ng Meralco ngayong Hulyo. Pinakamalaking ambag sa pagtaas ng generation charge. Nakasabay din hmm. generation sa pagtaas ng lagi eh. Buwis at iba pa. Dahil dyan, tumaas sa 11 pesos and 60 centavos per kilowatt hour ang ang electricity rate ngayong Hulyo mula sa 9 pesos and 45 centavos noong Hunyo. Sabi ng Meralco, bumaba lang naman ang June billing dahil inutos ng Energy Regulatory Commission na gawing apat na buwang installment ang dapat sana ipaasingil noong Hunyo. Kaya para sa July billing, bukod sa tumaas na ang generation charge, babayaran din ang deferred payment na 77 centavos per kilowatt hour na kakarga sa electric bill kada buwan mula Hunyo hanggang Setyembre. Meron na kaming disclaimer as early as last month na pagpasok po ng July, anticipate nyo na po na malaki yung magiging pagtaas sapagkat babalik sa dating normal na level yung presyo ng kuryente plus yung sisingilin ng deferred cost. Ang electricity rates dependent Yan. Yan. Ah. De... Tingnan nyo. Ito, Marcus Jr., idagdag mo sa suna mo. Ha? Ah? Marami na talagang umaaray sa singil sa singil ng ano meral ko. Tumataas nang tumataas, dagdag, ng dagdag kung ano pa yung mga generation. Just ko po. Ito ang grabe talaga na itong ano sa Pilipinas. Ah, pag ikaw talaga ultimo lang talaga yung income mo wala ka talaga, gapang ka talaga sa hirap. Ha? Tumataas ng taas yung singil ng Meralco, tapos yung tubig. Paano, paano makaahon sa hirap ang mga Pilipino, ha? Kung ganito ang sistema, ganito ang mga pasakit sa Pilipinas. Ang gobyerno walang ginagawa na pagkontrol. Ha? Walang ginagawa ng pagkontrol o pagsubsidize para naman na hindi masyadong mahihirapan at hindi masyadong mataas ang singilan. Sana ay subsidize ng gobyerno kahit konti, lalo na yung mga bilihin ng mga pagkain, katulad ng mga oil, sugar, isubsidize sana yan ng gobyerno, gasolina. Doon ka sa, ano, sa Malaysia, sa Singapore, sinasubsidize ng gobyerno yan, kaya mura ang mga bilihin. Sa Pilipinas, walang pakialam ang gobyerno, walang awa. Bahala na sa isip nila, bahala na kayo sa buhay ninyo basta kami masaya kami dito'ng nakaupo. Yun yun. Idagdag mo ito, Marcus Jr., ha? na ito ang suna mo. Mataas ang singil ng kuryente, buwan-buwan tumataas. Mataas ang mga bilihin. Yan ang isu mo. Hindi yung puro pag-aralan. Pag-isipan namin. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler. Puro kapaya-kayabangan. Wala ka namang ginagawa. Wala ka namang kilos. Puro salita. Puro salita. Kaya nga, maraming nabudol sa salita mo eh. Galing-galing yung salita mo. So maraming nabudol. Hmm? pag-aralan namin, ganito, tutulungan namin ang mga farmers, bigyan namin ng pangkabuhayan. Yun pala, ang mga farmers nagpapakamatay na dahil sa hirap at sa lugi nilang bilyonis sa kanilang pag, ano, sa mga pagsasa kanila. Iba ang salita, kaya nga sabi ng mga KOGC, iba ang lumalabas sa bunganga at iba ang ginagawa. Maayos pa ba yung utak mo dyan, Marcos Jr.? Yan, idagdag mo to sa ano mo ha, sa suna mo ha. Kasi alam ng karamihan na wala ka talagang achievement, wala ka talagang nagawa. So ano kaya ang isasabi mo sa suna? Ano na namang pagyaya ba ang kasinungalingan ang isasabi mo sa suna? Ha? Beside, nagwawaldas na namang kayo ng 20 million para lang sa pagkain na lalamunin ninyo mga kapal ng mukha ninyo. Ha? Mabulukan, bulunan sana kayong lahat. Mga walang kiyak kayo.